Hi Kitchen friends! If you love simple way of cooking and easy version on food, then this channel is for you. And in today's episode, we'll be cooking Chicken Garlic Tocino. Yes, very simple lang at napaka-easy ring i-prepare. So come on, tara sa kusina! At gagamit tayo dito ng chicken breast. At tulad din ng ating mga chicken recipes, ganun din ang gawing procedure natin para magkaroon tayo ng soft at moist chicken slices. First, i-add natin ang brown sugar. Then, i-add din natin ang ating lemon juice. Then, ang ating crushed garlic. Mag-add na rin tayo ng ground black pepper. Mag-add na rin ng ketchup. At ang aking sikreto, ang magic sarap seasoning. Ating sauce. At konting tubig para matilyot ang sauce or ang marinade nito. At wag din natin kaligtaan, maglagay tayo ng konting salt. Mas mabuti rin gumamit din tayo ng gloves para talagang malamas natin maigi ang chicken natin para talagang pumasok sa kaloob-looban ang lasa o ang flavor natin ng marinade natin. At i-cover din natin ito ng cling wrap bago natin ilagay sa loob ng refrigerator. At i-rest natin ito for at least 1 oras. Pero mas masarap kung overnight. At after ng 1 oras, mapapansin natin na lumapot na yung ating marinade. At na-absorb na rin ng konti ng mga chicken slices ang marinade natin. I-preheat natin ng konti ang ating pan at i-fry na rin natin ang mga chicken tocino natin. At gagamit lang tayo dito ng medium heat. Then, i-drizzle natin ito ng konting cooking oil.
So, almost ready na ang ating chicken garlic tocino. Masarap kaya ito with garlic rice. And sa same pan, doon natin iluto ang ating fried rice. At syempre, mas masarap ang fried rice kung may fried garlic. And, la! Ito na ang ating chicken garlic tocino. Soft, juicy, at so yummy. And hope you enjoyed our episode for today. And if you do, please don't forget to subscribe, like, and share. And we have a lot more yummy, simple, and easy recipes in store for you. And shout out lang sa ating new kitchen friends from Turin, Stephanie and Rosanna. And also to Rose and Yummy of Tirana, Albania. Hi there! And thanks for watching, guys. Please do take care. Stay well. God bless. Bye!